Mag-make up ta guys. Aw na buhaton. Mga lipstick na luspad na kayo tag-white. Whites na. Whites na no. Okay. Sunod ato buhaton. Kanin orange nga bot o siya tawag ani. Kanin kota. Mas gwapo ni kung bugnaw. Dek tagamay. Botang sa sakamot. Kung init ko bugnaw na siya. Lights na ni. Sprayhan na to aning color brown nga isagol aning puti. Magkasagol-sagol. Baratag daw sa chocolate pa ni. Mix nimo guys. Dili gud sa kamot dapat dili sa plato, dili sa potato sa kamot gud. Ipahid mo sa imong naong na pahid mo sa mga ilong, suwang, ilong, tanan ipang pahid mo na sa sanahong lang sa naong awa, mara na kog sani gamitan na to aning dili na siya pang plato kung sa siya pang naong gapon na siya pahid may hinay lang duot lang gamay ang kay pahid pasigabangan na itong nang-resort na. Man ani guys, hap lang sa hap. Kaya ito sumupangit, hap lang mapangit. Paday na to, hap lang sa hap. Hap lang sa hap. Hap. Sa suwang puta, lalom, dalakagtang. Pila yung buhok. Puti yung buhok, matiguang nagsamot. Nasa na ako, pahid mo na hinay lang ng pahid mo. Ito naghugas ang plato. Hinay lang pagpahid na pahid sa naong tama na wala no makaghin mo sa plato taon sa paimayo ni baton kuman guys ano din pag make up guys parang natutulog lang na make up mana kita sa taas sama to ito tala kanay mga isang tsapa sa polis adil iday make up day ka po ni tagamay butang na mo sa taklob sa taklob actually para makuha mo ni guys order sa mo guys pag order ninyo take out box kanyang taklob ay kailangan pahid balik sa naong pahid na sige tagpahid na yun taga paint sa naong painting para sa mga painters guys pahid na first layer ito kasi nakarong second layer man ano guys mahon sa nato check sa nato pahid na ba tatong pang pahid sa plato na pahid din ta guys pahid no so yun no hawa no kaayo hawa para may color sa backdrop sa pintura paisa dahil tama na paisa third layer na guys third layer kasi magkodot lang guys na sa kuha nga time okay tanaw ko ABS guys kay last na tribute na sa ABS parang matutulog lang mo na yung color painting guys mga pang grade 2 hindi ka klase-klaseng color na-examine mabutan mo sa lalong sa mata gamit na guys naging sumbagay ka ba sikhan ka basketball ba ka ang damage mo kilay gamit ka diba di makita ang black eye ba di ulaw so hap lang yabang guys kasi mapalpak hap lang sa mga naong mapalpak kaya na pa din mo unsa guys eraser na sa unsa guys sa pintel pen mali day guys mali day ko hinay lang para tingnan diba sana tutulog lang ang hap sa naon ang brush na pa na to maning gamit brush guys para mahuwa tag bukog siyota
mo nga brush ginagamit. Mahal ni gikan panig sa gikan panig sa nang lugar na Papua na ang kuha ni ng mga bukog-bukog sa mga dinosaur mo na brush ginagamit guys. Manahina lang para mahawad yung pangamot guys. Kailangan ginawa mag-practice. Gabay mo maglubong mo bukog sa ilalom sa loob but nga ninyo sabot nga yung pulbos man yung gamit tag-brush. Okay guys, nakabalo sa sunod buhaton ano ba ito sa itong mga classical paint pang grade 1 kasing color na guys mili na ta pero kanina may nagwapo pili kay mamaog color sa kong background kanya itong pilion. Hinay lang sama sa gingon guys, hap lang sa itong gamiton guys okay, para kumapalpak ang hap lang sa naong ito mapangit mga black eye no wapo nilang makeup ni guys kaya marakag ang katong may black eye mawala katong wala black eye magka black eye. Slow mo to gamay guys, so zoom in ta gamay no ayos kayo okay kaya kani guys kani ang gwapo nga makeup guys mo gitawag kampatings so kampat na sa imong naong guys mana ni man mo kampat mangita lubog ka kung say kapatunon sa ilong basya na pa din mo sama sa baingon sa inyo kailangan yun yung skills ni maramong nagkuwag-bukog sa yuta pag-brush hinahinay lang gently okay guys no ragag nainitan ba nga pula-pula kung may mga ping di siya na makeup guys duha ka lipstick kung saan natawa ka na mga naibot lang sa mga ping daw sa magkanta ng lipstick kay maraming tag ng luspada na taas po guys kay at least ba sa COVID di ba mo doon lang COVID gito gwapa so kamo guys pag make up mo para ang COVID madlock okay, pads kayo okay guys thank you.